Oh. Ang ulit is bayad ba? Kasi mo kuha mo. Nako yung parcel. Tapos mo kapilya. Oh, di ba? Di ba manglitis to? Kaya ang manglitis, mo bayad! Nako nito doon. At dito. Wala! Wifi na di kabot. Dita lang gamitan. Napamanikuan, gamay. Dita lang. Nag-una ng dita. Bantay sakyan yan. Sakyan na na. Sa labang.